guys, this is the 4th of February and we're going to Tagaytay to celebrate Aika and Daddy's birthday. VIP, and ito na yung accommodation namin sa Tagaytay Premier Residence. Yung view niya outside, overlooking. Diba? Diba? Sino ka dyan, te? Te. Sino ka dyan, te? Kalma. Ikalma mo, te. Namin kayo sa roof deck sa pinakataas sa 24th floor kasi yung room namin is nasa 15th floor yan. On the way na kami sa 24th floor and yung elevator is hanggang 22nd lang, so maghahagdan tayo paakyat sa 24th floor. O, lumagpas pa kami sa exit niyan. Diba? Ayun yung exit. Dahil naka-shade yan, hindi nila nakita yan. Lumagpas. Ayan. Yan na. Nasa 22nd floor. Paakyat na kami ng 23rd. And Go, Aika. Kaya mo yan. Yan na. Nasa 24th floor na. Ayan na. RD means roof deck. Ayan na. Ayan yung view sa roof deck. See that, huh? Nice. Sobrang ganda ng ambience. Yung para bang marirecall mo lahat ng utang mo kahit nandun ka nagpapacharot. Yung parang yan yung time na parang nawawala lahat ng pagod mo, lahat ng stress, lahat ng utang mo, nakakalimutan mo talaga pag nandito ka na sa taas. Sarap ng hangin, tingnan mo naman yan kahit mainit, pero okay lang, go lang kasi masarap yung hangin. Wala pa kaming kain yan, kakarating lang namin, wala pa kaming kain. Naka-dual view tayo, gamit natin yung Oppo Reno 7Z 5G. Diba, gamit ang phone mo, te. Turo kami, hinahanap kami yung lupain namin ng mga balak namin kasi magpapatayo kami ng mga namin mansion.